Tapos napagay mga bata dito. Siyempre, dili pwede nga, dili na ako kauban na akong girlfriend. Hello girlfriend. Siyempre, nanimida ni kay magpan lang, basta hindi na naman yung mabuhat sunod. Natakaron para pod mag drone shots. Gusto niyo drone shot? Gusto niyo pakita na ako ang akong drone driving abilities? Eto na. Let's do this. Family, dapat kailangan saba yun kay pakalingaw, diba? Kara mga grupo ang gani na ni sa Marabilia. Barato ra kistanan sa Marabilia, labi na itong mga taga Bukidnon. Accessible na kayo ang Marabilia, nara sa Upol. If you want ka ng paradise nga wala nga hilom, ayaw din ha. Sige, thank you so much. Please subscribe sa wala pa